Samantala, issue po sa Kakulangan ng mga classroom sa Pangasinan. Idinulog sa Kongreso. Para sa detal kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Inihayag sa naganap na budget briefing ng Department of Education ang ilang mga issue, partikular ang kakulangan ng mga silid-aralan sa ika-6 na distrito ng Pangasinan. Inihayag ng namumunong kongresista sa nasabing distrito ang pagsasaalang-alang ng kapakanan ng mga mag-aaral, hindi lamang upang matiyak ang kalidad na edukasyon, maging ang kanilang kaligtasan. Ayon kay Agabas, kung conducive ang mga silid-aralan, ay nararapat lamang umanong conducive rin ang pagkatuto ng mga estudyante. Samantala, nangako naman si DepEd Secretary Sonny Angara na titignan ng planong pagsasagawa ng joint validation ng DepEd at DPWH engineers upang mas maging maayos ang patutunguhan umano ng pagpapatayo ng mga karagdagang silid-aralan sa mga eskwelahan sa nasabing distrito. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Ron Raka. Tadak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.